dito ba yung bisita? May sa makapagising. There. Agordurang mamuhat. Ano yung tulong? Kuha na ganda. Kapunin. Kuya, daw mo ma-flores si Jay Tagadiayan mo? Narbakan? Ay, Ha? doa. Yung ano budget si Jay yung di naman si Jay nabigay friend mo ko friend mo Nagan na. Julie Ann. Nakasapot ka ni Kuya. Ano? Ano ba? Isa mo ko niya kado ko. Gimata ito yung visa. Ano makapan? Kira pa 2 years. Nagkatangang, ano ka naman alam? Ano ka sa mga na Kaya mga lang. ay agigan na. 2 years. Ha? 8-5. 8 to 2 years. Kasi ano mo pa na, full payment? Hmm. Or 4 payment. full payment? Isip ko pa pa Anong halos din? Bubuhin ko ba na letter o yan o ganyan lang? Parang yung ganyan.
Babae. Sita nila tagal. Pangasinan. Ayun na, gawin daw. Napandanig sa Luwad. Ano ka? Kadwad. Wala. Ah. Teka lang. Uy, ano na. Higa. Dito. Sandal. Bukol. Sibat na. Michael. Saan daw dito? Ilagay natin yung mund dito. So, Ano yung po na kaya tayo dito? tita, ano may asawa dito. Wow, si ate. Putukin ko tinta. Napay. Andun lang. Patayo. Hindi ko nga umay. Pagkatutan niya, full arm. May function. Ito na eh. Full arm ikong patutan. Pagtatama. Full arm. Yung full arm po niya, depende sa design naman. Atin i-design na. Manikit ang t-shirt. Tayo tanto malpas na. Malpas na.
Magdalak na. Magdalak na.
And, ito pa. Tapos, Pek, kanda yung bagay. Dito kaya. Kinan mo na siya. Ayun at Keman. May lako. Naita ko. Pinikot na. Dito eh? O sige kuya. Huwag may tanong. Jay. Kundi na. Siya ito sa kamay. Ang torno. When yung likod na dati niya no? When. Sige. Mga inis mo. No? Hindi ka na. Talikod mo. Sumango ka. Okay. Ini kan. Seven. Five. J5. Dah. 7. Five. Kita mo sa dito. 5 lang. Pangit sa WhatsApp mo. Kita dermo. When kaya. Ang lamang kita. Tutok mo. So, meron niya sa kulit ko.
Nagja-jacket kami sa store. Oo. Pinapayagan na kami ng Na kahit hindi ito siya pinag-down. Hindi. 600. 600 po. Ah, ito lang. Kailangan mo na. English. Kasi, Ang sakit. Alam. First time mo ganyan. Ang first thing ko. tingnan mo. Yung reaction niya sa kanina. Hindi na. Ang dalawa mo po yan. Na? Ang dalawa mo po yan. Hindi ko nga rin naliligon mo na. Saglit lang parang ano mo lang. Ganun mo lang kasi tapat kasi. Huwag mo itatagalan. Pero parang ibigo mo lang saglit. Ibigit mo yan. Grabe. Papatayin kita. Kano? Ito na meron po yan. Isa pa, isa pa. Ay, bagaan ka. Bagaan. Okay na. Bibig kita, papahon Ito ka. na meron po rin. Kasi isa lang ba't lang para? Isa lang para mo. Wala mo yung kamay.
Padala to. Padala ng lagtan. Ano lang makapubos yung pinili ko na. Order lang ka guys. Awan ka extra na. Order lang guys. Matimbaga. Bigla ang kamot pa ko. Timbaga ka nila. Biglaan lang mo yan. Kung mabigatak mo pa. Nagpwede lang yung tawag. Kasi yung message ka pa. Last day ko na kasi. Magkakayo pa mag-friend ko. Hindi kami yes naman. See? Tissue man.
Medyo mo na.
Bibigyan ka din. Pati lang. Bibigyan. Pati lang. Pati lang.
Maraming dito. Maraming dito at may tapat. Pwede. May dito na ano ko. Lapit ka na. Picture, no? Red kasi. Pagpag. Kasi Ay, hindi pa. Hindi pa tapos. nice. Ikaw mo ba? Sakit. Kape face mo na. Selama lagi liburan memang beli. Jadi Ito na. kalau banyak tahu kalau dua ini pun lagi musik ini.
Red. Huwag mong pagpawan sila. Gulo din na pwede hanger mo, Jen. Kuya naman yung hanger daging. Itandar mo. Stick on. Diyan. Yung ano pang gamot mo? Pepantin mo. Ang ganito. Yan. Balin mo lang tayo president. Alukad karga na. Bye. Kuya, may bariya ka. Sa amin dalawa, tapos sa'yo na yun. Sa'yo yun. Ingate. Yun na. Check lang. Hintay ba kaya? Hindi pa pasagsugling mo la kanya ha. Sakto mo namang bayad kanyang gaya. Kitang tijibayad mo na. Ang pa yung message ko. Nayunak pa eh. Hanggang alas 12 ako ito. Ano pa sa tanong? Nakialam na ako dito. Sakit? Masarap. Hindi ka pinasanay na kada-adult tato mo nagpadadala na lang. Kaya si Kuya gumawa nito. Ito naman ang amaan. Pero ito hindi. Kaya hindi na ako nagduble kasi ang pangit ng gawa niya. Ano siya, tingnan mo oh, may lagpas-lagpas yung dato pa yung nag-ano sa kanya. Sakto. Dito. Eh, kaya hindi na ako nagduble sa kanya kasi parang pag tingnan mo lagpas-lagpas. Dato pa yung ano yung tinatanong ko nung kuya. Sige kuya, thank you. Teka. Apa, ingat ka. Thank you kuya. Sige, ingat. Basit lang ako kuya. Ito mo pag ito na ikabi mo. Ito na tapos. Basit lang dahil pa. Diyan yung ko ang sige. Handa dadakol lang ang basit mo. Hindi na nakapit.
Ganun siya, no? May senda. Ito. Mm. Di ba? Pag-receipt lang. Atoy? Tatalo. May cam. Ito nga na yun. Ito, ito. Tapos ito. Nariga ng pagto. Baka nagko. Ah, Ganun, kupas. Dito. nasang kay adayon ako. Ang kumaaraw ito dahil ha. Nya tayo tayo. Ate pay. Love yourself. Aray ko. Ang puto ko na sa akin. Tapos yun nga pay. Ajay, alinsan ko kanya mo muna. Hindi pa. Huwag kami na rin natin. Printer. Hmm. Diba pa? Hmm. Ay, Love yourself first. Love yourself first mo ata. Ano ba? oh. Mabasit. Ayun ba kasi yung kulang? Ano, may dadako. Kailang mag-iingat na ko. Mga ano, alas 12. May kay birthday. Oo, gan. Nagdadak ko yung mitin. Nabasit unay mo ka na mabangat. May pagkabilang tagarugdag ta. Ito'y amin? Ay. Hagi na agad na eh. Tingnan mo na, ito yun.
tuwi na sa mga Kasi nung nagpagkipihan ka daw. Nung nagpagkinitoy. Ang doktor. sa tatan. Awan ko na pino. Lago muna yan. 5 lang ito. Pila taga ko din. Pila naman. Hindi pala ito eh. Ate likod. Ang gato kasta ako. Ate likod. Sino ba? Sino yung download? Naku, nakiimak ito. Tapos ito din Doon. sa niya. Alin. Ito pa yung kamata. Alin. Tapos yung mga sa... Di ka mo ganun mo pag ikaw nila kaya ka nga mo. Siko. Ito ko nakapot ka mo dito. Ito. Kaya ka ba? Ang pagbabasik na ako. Wala ko naman ito. Nagbasik. Tingnan ko na. Tingnan ko na. Tipag kalina mo. Ikan mo. Tipag kalina mo. Hanggang ito yun. Sakto lang. Hindi okay. Ba't mo tawag? Ah, wala ate. Oh, bakit po? May Mm. Hayaan mo na yun ate, hayaan mo na. Hindi na siya nag-message sa akin. Hayaan mo na. No, hayaan mo na po. Okay lang po ate. Nasa trabaho ka pa? Ate, update kita bukas ha kung anong mag-decision nila dun sa ano kasi nagdadalang isip sila kung sa Kawadi ako or sa Dampa. Sabihan kita ate ha. So, sabi ko, yun ang ate.
Hasta lang adak kalatit ko mo. Makayatan. San mo nalapad ti bukod ay tikas. Saan ang ije ate yan? Ha? Bikin na lang ate no? Hmm. Dito sa po ng tikas. Teka na. Abay, ano yung mga Tinanggal pekam. Basit. Basit lakon. Gusto rin. Balakan. Sikat makaamon. Tama na. Tikam mo na ko sa nuwak makang eskwela. Nagod tayo ayang po. School lagi. Ang sa eskwela ah. Nursing. Yung ganang ita niya ako, yung mo ilang na sa yung po. Kung baka maabutan ako, natutulang. Nasplit ka, nagsakit. Isagad mo pa yung dulo. Ang tagal. Pero po. Bangit. Sigarilyo. May meron at nga bas-basit.
ko alam. Ano siya? Tingin. Basta yun. Wala na lang biro pa
din po sa akin.
Ayan, video natin ito. Maganda na nga yata. Ito lang, adik, cross na effect ka. Jay, kasi jay lang. Ito, ito. Ako, bibigyan. Ito. Oh, Zerwina. Diba kami na? Puno natin na dyan.
to 70.
rito. Pink. Ay, na yan.
Nagpam kami tabag mo, lalan. Sorry ah. Sorry, matakaw. Sila ba? Palob. Bye. Mabigat sa... Alam mo, jipungan nga pa si Tasip kayo. Rin. Yung kasi may umabot.
nito, mamato. Ay, hindi na. Ka. Mamagawa na natin sa ito. Tissue.
Tama yun siya. 7 yan isa.
Sa tinigas ko. Marami na sakit. Lumiis. Tagtagal ako. Lumiis.
Kasi, Di video tata sir kung oo. Ano po ako. Ano ta? Hindi pa natin. Saan mo no? ito yung video natin. Saan mo ah? Bra, Ha? sa balig dyan, wantiwan na dyan. Ay. Ano? Layo. Sikat mo naman ng video. Ang pangit. Ito yung video. Boy Bukong. Mag-i-end na ka.